Words and expressions at home. Nasa bahay ako buong araw. I was at home all day. Nasa bahay ka ba ngayon? Are you home now? Saan mo nilagay ang susi? Where did you put the key? Hanapin mo ang susi. Look for the key. Hinanap ko ang susi. I looked for the key. Kunin mo ang kutsilyo. Get the knife. Saan mo inilagay ang kutsilyo? Where did you put the knife? Hindi matalas ang kutsilyo. The knife is not sharp. Sarado po ang pintuan. The door is locked. May kumakatok sa pinto. Someone's knocking on the door. Tatawagan ko ang mga magulang ko. I will call my parents. Nagtira ako ng pagkain sa lamesa para sa'yo. I left some food on the table for you. Nakalimutan kong isara ang pinto. I forgot to lock the door. Umuuwi ako ng maaga sa bahay araw-araw. I go home early every day. Kumakain siya ngayon. He is eating right now. Pumunta siya para makita ako. He came to see me. Anong oras ba ihahain ang hapunan? What time will dinner be served? Gusto naming manatili dito ngayong gabi. We would like to stay here tonight.
Tapos na kaming maglinis. We are done cleaning. Nasa labas ka ba kagabi? Were you out last night? May 2 banyo ang bahay na ito. This house has 2 restrooms. Nilabhan lahat ng damit ko ng aking ina. I had all my clothes washed by my mother. Pumili ka dito sa 2. Choose between these 2. Umuwi ako sa bahay sakay ng tren. I returned home by train. Pwede ko bang hiramin ang sapatos mo? May I borrow your shoes? Nakita mo ba ang salamin ko? Have you seen my eyeglasses? Pakisagot ng telepono. Please answer the telephone. Makakarating ka ba sa hapunan mamaya? Can you come for dinner tonight? Nagtanghalian ka na ba? Have you eaten lunch yet? Saan ba ang banyo? Where is the restroom? Matutuwa ang asawa ko na makita ka. My wife will be glad to see you. Gusto ng mga anak ko ang mga aso, pero mas gusto ko ng mga pusa. My children like dogs, but I prefer cats. Dito ka lang sa bahay. Stay at home. Umuwi siya ng bahay. She went home. Gusto ko ng kape. I want coffee. Ito yung bakanteng kwarto.
This is the vacant room. Sino ang nasa loob ng kwarto? Who is inside the room? Ilan na ang edad ng lolo mo? How old is your grandpa? Nakikinig sila ng radyo. They are listening to radio. Dito ka lang sa bahay para masagot mo ang tawag. Just stay home so you can answer the call. Tumakbo ang bata pababa ng hagdan. The kid ran down the stairs. Tinawagan mo ba ang kaibigan mo? Did you call your friend? Huwag mong sipain ang pinto. Don't kick the door. Isara mo ang pinto ng maingat. Please close the door carefully.